Magandang araw, oras na para sa pinakabagong balita sa lagay ng panahon at sa mundo ng science and technology. Narito po tayo ngayon sa SMX Convention Center Aura upang ihatid sa inyo ang mga kaganapan sa ginanap na TELA ASEAN Textile Conference. Abangan ang aming panayam kay DOST PTRI Director Celia Ilumba maya-maya lamang. Dito lang yan sa DOSTv, Science for the People. Nandito tayo sa TELA ASEAN Textile Conference at sa pagkakataong ito, makakasama po natin muli si DOST PTRI Director Celia Ilumba. Magandang araw, ma'am. Hi, magandang araw sa iyo, Jel, at sa mga tagapakinig mo, ang mga nanonood sa ating ngayong araw na ito. Kamusta, ma'am, yung ginagawa nating conference ngayon sa kabuuan? Naging maganda ba? Of course, from the first day and up to this last day. Sobrang maganda, Jel. Actually, masyado kami naging excited. Ang ganda ng outcome, ang ganda ng output. And I think everybody, all of our participants, yung mga bisita natin, natuwa sila, nainganyo sila kasi it was very, very well done. I mean, I have to put it to my staff who put this whole thing together. But aside from that, the areas of potential collaboration, mukhang marami tayong pwedeng magawa na magkakatulong-tulong tayo sa ASEAN. So excited kami doon. So yun yung possible outcome. Ano yung kailangan talaga nating asahan from this event? Napakarami nating kailangan gawin. Kasi ito ay panimula. Nung ito'y in-offer namin or hiningi namin as a project mula sa ASEAN Foundation, ang una naming sinabi sa kanila, kailangan magsimula tayo to sit down around a round table, magkaroon tayo ng pag-uusap. Kasi kung tayo mag-uusap, wala tayong masisimulan. So ang objective natin, it was very simple. We wanted to be able to do relationship building, trust and confidence building para maintindihan natin kung ano yung kanilang pinanggagalingan, kung ano yung ating common problems or common situations or conditions at mula doon mainam na makapag-usap tayo at magkaroon ng exchange. So ito yung pinaka-objective nun. So ang ating unang ginawa ay magkaroon muna ng pagkakataong makapag-usap, makapag-build ng relationship nga at mula doon makikita natin yung mga potential areas na pwede natin gawin. So halimbawa, yung pag-aaral ng mga definitions at pag-e-encode at pag-digitalize ng ating mga symbols and meanings in textiles, nakita na napakaraming pareho-pareho ang ating, very maraming similarities, no? Pangalawa, yung mga pangangailangan natin sa source ng hibla o ng sinulid,
Pangatlo, yung pagna-natural dye. So maraming mga potential areas. Tapos pang pinaka-importante sa lahat, paano natin ito madadala itong merkado sa market? Kung baga, anong market access? How can we make traditional textiles attractive? Or something na makakainganyo sa mga nakababata. Ang habol natin, yung mga mas bata sa atin o sa amin, ay sana naman hindi makalimutan itong mga tradisyon na to. Hindi nila makakalimutan kung ito ay i-introduce sa kanila, kung ito ay magagamit nila, kung ito ay mabibigay natin in a manner that is very current. Hindi siya mukhang costume. Hindi siya mukhang, attire na mukhang pang national, yung pang araw-araw na dapat pwede mo magamit eh. So we have to be able to contemporize, to bring this to a more modern, a younger generation so that they will find attraction in it. At sila yung magpapatuloy, magpapalaganap ng paggawa o paggamit ng ating traditional textiles. And this time, nakita natin yung iba't ibang mga fabrics and then syempre mga designs na rin from different countries, Philippines, Cambodia, and other 9 countries ito, di ba? Malaysia, Singapore, Thailand. So, yung ating mga 9 countries na nandirito, fantastic job for them. So yung mga designs na yun, nababanggit nyo kanina na sana nga maisuot natin yung mga ganitong klase ng tela sa pang-araw-araw. Meron na ba tayong maipupush na parang in a way kahit siguro bill man lang, even sa mga offices, di ba? Magkaroon tayo ng mga uniforms na eto mismo mga textile natin ang ginagamit. Pero ikaw, matanong kita, ano ba yung tingin mo dun sa nakita mo kanina? Sobrang fabulous talaga, ma'am. Talagang, grabe. Yes, ma'am. Totoo. Hindi lang siya pang kasal, pang libing at pang binyag, di ba? So, hindi lang special occasion. Hindi ko sinasabing hindi kailangan. Kailangan din yon. Meron palaging, there's always room for those, for many, many things. Walang masamang tinapay, kumbaga. Tinapay is tinapay. So, kung ano man siyang pamamaraan mo isuot, magaling, mainam. Pero kung sana magagamit mo siya pang araw-araw, mas madaming magagamit at mas mapapalaganap mo yung paggawa ng tela. So, sinasabi mo yung ano bang bill, ano bang batas. May bill naman, ito yung uniforms. Pero ang sinasabi natin, hindi mo kasi pwedeng i-mandate yan eh. Kailangan yan, meron ka talagang makita na kaaya-aya, na ikaw mismo may engganyo kang gamitin. Although hindi ko sinabi ko na hindi mo ma-mandate, pero sa totoo lang mandated yon. Kailangan lahat ng mga empleyado ng gobyerno, ang kawani ng pamahalaan, ay nagsusuot ng mga tinatawag nating Philippine Tropical Fabrics. Hindi ko lang sila masisisi dahil sa totoo naman, wala naman talagang supply. So kailangan talagang yun ang ating payamanin na magkaroon ng pagkukuha. So yun yung aming pinupursige. Sabi ko nga kami ay research and development, pero gagawa tayo ng supply chain gap. Parang ipa-plug natin yung supply chain gap na yon, pero kailangan natin ng private sector involvement. Yung mga medyo baka marami kayong natatago dyan, magtayo na tayo ng maliit na spinning company. Ang kanina sinasabi nga sa akin ni Yusek Guevara, aming Yusek for R&D, no? Sabi niya baka naman meron tayong factory na pwedeng bilhin na lang natin pagkatapos doon tayo gumawa ng mga tela, no? Yung mga nagsara na ba, baka pwedeng kuhain na lang yung kanilang mga makinarya, etc. So magtatanong-tanong tayo kung may natitira pa sa Pilipinas. Kasi yung iba nagsialisa na, binigyan sa ibang bansa, binenta na nila. Baka kung sakali, para makapag-experiment pa tayo ng mas malawakan. So when it terms to the process naman, ma'am, ano yung mga possible na makuha natin from other countries? Sa proseso, alam mo, hindi tayo nalalayo eh. In fact, pare-pareho nga tayo kadalasan ng mga consideration, mga problema pati at yung mga technique. Pero kanina, yung presentation ni Dr. Kinorjiang was fantastic. Sabi ko nga, kami sa science community, excited kami. Sabi ko noon umpisa namin, napaka-eclectic ng ating mga resource speakers natin. Mula sa arts, sa culture, meron tayo from academia, meron din tayo from technically maraming social enterprises, mga NGOs. So makikita mo, ang focus ng karamihan na sa traditional art and culture nila. Pero dito kay Dr. Kinorjiang, it was a real fusion of science and art. If you saw the product that he shared, it was truly a full, So nung sinabi ko nga sa kanya, alam mo, when you started talking about silver and titanium oxide, na-excite kami. Kasi sa science community, yung mga hinahanap namin eh. The product is beautiful. Really beautiful. And so we are hoping that we can actually work in collaboration with the Hong Kong Polytechnic University para magkaroon tayo ng mga ibang avenues ng paglalagay ng disenyo sa tela mismo na hindi pa natin na-apply dito sa Pilipinas for many reasons. Wala kasi tayong adapters, wala tayong mga malalaking fabrika. Ang maganda sa kanila sa Hong Kong, marami
silang nag-a-adapt ng industriya. So nagre-research sila pero ang naggagawa nun ay yung factory, hindi naman sila. Sa atin wala tayong ganong ka-partner. So hahanap tayo ng ibang pamamaraan. Sana maengganyo, push and pull ang tawag dito, push and pull market forces. Pero wala tayong time frame, ma'am. Ang sabi namin in the next so many months, lahat ng mga input, ang dami kasing input eh. We have to document everything and we have to do mag-a-assess tayo, we do evaluation, and we will pass all of this information to the body. One of the consensus or one of the things that came about is baka dapat itong unit na ito yung magfo-form ng kumbaga parang a core group of ASEAN textile advocates na magpapalaganap ng mga susunod malawakang pag-uusap. Kasi kailangan dito, pareho tayo ng pananaw, pareho tayo ng vision, pareho tayo ng direksyon na gustong tahakin. At doon natin gagawa yung strategizing. Kailangan mauna yon. Hindi yun ginawa ngayon kasi hindi yun ang objective. Ang objective ngayon, tayo ba magkaibigan? Ano ba, pwede ba tayong magkaroon ng mga pagkakataon na magkaroon ng cooperation? So una muna yon, kailangan relationship. This is the thing with ASEAN. It's consensus building. It is finding ways of cooperation and collaboration with due respect and due regard for each other. So ang ating ginagawa ay the ASEAN way. We're looking at it from seeing each other as people and really truly valuing the contribution of each and everyone because each and everyone in their uniqueness has very, very fantastic ways of contributing to the better or the bigger whole, bigger picture. Talagang ito nga ang simula, start of a new beginning para sa mga Asian countries and then yung mga collaboration and later on sana magkaroon ng katuparan at pagtatagumpay. Any final words na lang, ma'am? Ito po, marami pong salamat sa inyong pagtangkilik. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Ang ating pong TELA advocacy, panimula pa lang po, pero napakarami natin kailangan gawin. Lahat ito nagsisimula sa magandang pag-uusap. Sabi nga nila, mabuting pag-uusap. So, kailangan magsimula muna tayo talaga sit down. And sa Pilipinas, hindi tayo pwede kasing gumawa ng ASEAN way. Yes, we have it. Pero mas mainam, each country, kailangan tayo ay magkasama-sama rin, yung mga stakeholders natin sa ating bansa, na tayo rin iisang direksyon ng ating tinatahak. At tapos yun ang magko-contribute sa larger community of ASEAN countries or nations. Thank you so much, ma'am, and congratulations po. Maraming salamat. Of course, binabati po namin, of course, DOSTv Director Celia Ilumba at sa kabuuan naging matagumpay ang TELA ASEAN Textile Conference. In this modern day and age, fashion designers and consumers alike are choosing to go natural. With the increasing environment protection awareness, the fashion industry turns to sustainable eco-clothing, joining global efforts to conserve and preserve. With the increasing demand for eco-friendly products, the industry is in constant search for more innovative materials. At the forefront of textile research and development in the country, the Philippine Textile Research Institute, or PTRI, is actively supporting our local textile and allied industries carve a niche in the global market through the use of our country's rich indigenous resources and the development of technical competence in textile production and quality assurance, evident in the on-ground technology transfer projects conducted in several regions of the country. PTRI aims to redefine and set the standard for world-class authentic Philippine fashion using our very own tropical fibers and natural dyes, as well as locally developed textile technologies and cultural traditions in weaving. An agency under the Department of Science and Technology, PTRI facilities are housed within a 2-hectare lot inside the DOST complex in Bicutan, Taguig City. The compound has a complete line of textile testing equipment and machineries for cotton silk and indigenous fiber processing and facilities for spinning, weaving, and finishing. Its laboratories for physical and chemical testing of textiles and related materials are ISO IEC 17025 accredited.
PTRI researchers, chemists, and fabric specialists have gained trainings, accreditations, and certifications from various learning institutes and programs in Japan, South Korea, India, the United Kingdom, and Australia, among others. PTRI has established linkages with various government offices, such as Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Department of Environment and Natural Resources, and the Department of Public Works and Highways, as well as with the private sector and the academe. Technology transfer have two primary goals: employment generation and production efficiency. To achieve these, the Institute's Technology Transfer Program concentrates on the following activities: industry skills training on various textile technologies, from spinning, weaving, dyeing, and on-the-job training for students, and the provision of a technology business incubator. PTRI also offers services responding to their dynamic development requirements, including basic technical services on physical and chemical testing, textile processing and finishing, contract research, and science and technology consultancy. Professionals, students, representatives from both the private and the public sector, and other interested parties may also avail of tours of the Institute's various testing facilities and research laboratory. Through the judicious use of indigenous materials, otherwise considered as agricultural wastes, PTRI researchers were bestowed the Pag-asa Award during the 2011 Civil Service Commission search for outstanding public officials and employees. Natural dyes are making a colorful splash in the international world of fashion. This trend makes the PTRI's Natural Dyes R&D program a bright area in our country's economy. Taking advantage of our rich natural resources, this program uses dye-yielding plants used to produce natural dyes in crude, paste, and powder forms. PTRI has identified and established 75 plant dye sources compiled into a 2-volume compendium, the Gampol. Less technical but also a fascinating reference on our natural dyes is the coffee table book, Bahaghari, The Colors of the Philippines. Under the program, PTRI provided natural dyed barong to the SNT ministers of the ASEAN and naturally dyed gowns for the Miss Earth finalists. PTRI is actively in search of technologies to add value to our natural fibers, embarking on 5 new R&D programs, namely Bio-Nanofiber and Composite Technologies, Natural Nano Dyes and Pigment Technologies, Nano-Functional and Nano-Composite Finishing Technologies, Biofunctional Materials and Textile Technologies, and Green Colorants Materials and Processing Technologies. Using these advanced textile technologies, including nanotechnology for the development of intelligent and smart textiles to widen potential uses of textiles, not only for apparels, but also for industrial, medical, and cosmetic purposes. Responding to the specialized needs of garment companies and fashion designers, PTRI will also delve on customized processing of yarns and fabrics tailored fit to suit their particular requirements. The Institute's legacy on Philippine tropical fabrics, natural dyes, silkworm breeding, and textile development technologies and current research endeavors provides the key to a world of possibilities, not only for the fabric industry, but for other industries that may benefit from it, as PTRI paves the way to discover new, better, and alternative sources of natural fibers and dyes. A light of hope now sparks for an empowered Philippine textile industry. Once again, our country is about to lead the whole ASEAN region to reach further horizons. And every farmer, every weaver, every Filipino is soon to witness not only a revived fabric industry, but a flourishing textile economy. The Philippine Textile Research Institute, weaving the Filipino dream
clothing the Filipino spirit. Magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayan. Update po muna sa binabantayan nating low pressure area. Huli pong namataan ang sentro nito sa layong 260 kilometers kanluran huyan ng Dipolog, Zamboanga del Norte. Ibig sabihin yung sentro po nitong low pressure area ay sa kasalukuyang binabalibay ang Sulusi. At according po sa ating projection, posible po that in the next 24 hours ay mababa pa rin ang tsansa na mabuo ito bilang isang tropical depression. Pero meron ding possibility that after crossing the Palawan landmass ay maaari pong mabuo ito bilang isang tropical depression, and by that time ay maaari po natin siya pangalan ng si Bagyong Tino. Kaya't patuloy nating pinagmamonitor ang ating mga kababayan sa mga updates na ipapalabas ng Pag-asa ukol po sa nasabi nating weather disturbance. Kaugnay po rito ang buong Mindanao, o particularly po dito sa Northern Mindanao, Caraga Region at Zamboanga sa Peninsula ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may moderate to heavy rainfall at maging mga pagkidlat pagkulog. Kaya't payo po natin sa ating mga kababayan doon ng patuloy na pag-iingat at patuloy na maging alerto dahil ang ganitong rainfall intensity ay maaari pa rin pong magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ho ng Mindanao, inaasahan natin ang maulap din na kalangitan dulot ng LPA na may light to moderate rains and thunderstorms. Para naman sa pagtaya po ng ating temperature dito sa Mindanao, particularly sa Cagayan de Oro City, ay pwedeng umabot hanggang sa 30 degrees Celsius ang kanyang maximum temperature, habang ganun din po sa Zamboanga City at 31 degrees Celsius naman sa Davao City. Lumako naman ho tayo sa Kabisayaan, umaabot po dito ang epekto o direktang epekto ng low pressure area. Kaya't inaasahan natin that in the next 24 hours sa buong Visayas, makaranas din ho ng moderate to heavy rainfall o katamtaman hanggang sa malakas na pagbuhos ng ulan at pagkidlat, pagkulog. Kaya't patuloy din nating pinag-aalerto at patuloy nating pinag-iingat ang ating mga kababayan doon, especially po sa mga low-lying areas. Pwedeng ring umabot hanggang sa 30 degrees Celsius ang ating maximum temperature sa Metro Cebu, habang 29 degrees Celsius sa Tacloban at ganoon din po sa Iloilo City. Sa Luzon naman, tanging ang Palawan area ang makaranas ng moderate to heavy rainfall amount. Samantala dito po sa nalalabing bahagi po ng Southern Luzon, inaasahan din natin ang maulap na kalangitan na may light to moderate rains. Epekto rin ho yan nitong low pressure area, o yung trough po nito o buntot ng low pressure area. Samantala dito naman sa Northern Luzon ay patuloy na umiiral ang northeast monsoon o yung hanging amihan. Kahit inaasahan po natin ang isolated light rains o yung pulo-pulong mahihinang mga pagulan na maaari pong maranasan dito sa mga rehiyon ng Ilocos, Cordillera at Cagayan Valley Region. Samantala, Metro Manila and the rest of Luzon, inaasahan natin ang general fair weather po for today, maliban na lamang sa mga isolated rain showers due to localized thunderstorms. Pwede pong umabot hanggang sa 31 degrees Celsius ang ating maximum temperature sa Metro Manila, 31 degrees Celsius din ho sa Tuguegarao City, habang 23 naman po sa Baguio City na nanatiling malamig po doon, habang sa Puerto Princesa pwedeng umabot hanggang sa 29 degrees Celsius lamang ang ating maximum temperature dahil na nga po sa weather scenario na inaasahan po natin for today. Habang sa Legazpi City pwede rin umabot hanggang sa 29 degrees Celsius. Sa kasalukuyan ay wala po tayong gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating baybaying dagat. Kaya't inaalaw naman ng Philippine Coast Guard na pumalaot maging ang maliliit na sasakyang pandagat. Subalit patuloy natin pinag-iingat, maging extra careful po tayo dahil inaasahan pa rin natin ang moderate to rough o katamtaman hanggang sa maalong pag-alon ng karagatan, especially po sa mga areas kung saan ay prevailing o dominant ho ang weather due to low pressure area. Samantala, para naman sa ating weather outlook dito sa Metro Manila in the next 3 days, inaasahan po natin ang bahagyang maulap lamang hanggang sa maulap na kalangitan o generally fair weather apart from localized thunderstorms, especially during afternoon or evening. 25 to 32 degrees Celsius po ang maaaring maging agwat ng ating temperatura dito sa Metro Manila, habang 24 to 32 degrees Celsius naman po sa araw yan ng Sunday at Monday.
Dumako naman tayo sa Baguio City. Katulad ho ng weather scenario na ina-expect natin dito sa Metro Manila, maaaring makaranas lamang ng partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms ang Baguio City in the next 3 days, having 17 to 23 degrees Celsius range of temperature, 16 to 22 degrees Celsius din po sa araw ho yan ng Sunday, and then 16 to 22 degrees Celsius din sa araw ng Lunes. Dumako naman tayo sa Kabisayaan, particularly ho dito sa Metro Cebu. Bukas o sa weekend, inaasahan na natin ang unti-unting pag-improve ng weather dito sa Metro Cebu, having partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms. 25 to 32 degrees Celsius ang maaaring maging agwat ng temperatura dito sa Metro Cebu bukas, 25 to 32 degrees Celsius naman ho sa Sunday, and then 26 to 32 degrees Celsius po yan sa araw ng Lunes. And lastly, on Metro Davao, bukas po hanggang sa araw ho yan ng Sunday o sa weekend, ay nasa natin ang bagyong maulap hanggang sa maulap lamang na kalangitan na may pulo-pulong mga pag-ulan o pagkidlat, pagkulog. Pagdating naman ng Lunes, inaasahan natin ang maulap na kalangitan doon na may scattered o kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog. 24 to 32 degrees Celsius ang maaaring maging agwat ng temperatura bukas sa Metro Cebu, habang 24 to 33 degrees Celsius naman po sa Metro Davao rather, and then 25 to 32 degrees Celsius po sa araw ho yan ng Lunes. Ang sunrise po natin kanina is 5:58 in the morning at inaasahan nating lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:24 ng hapon. Ito po si Lori Din de la Cruz mula dito sa Pag-asa. Magandang araw. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSM BFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciTev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net. And that's it for today. For more information, just log on to www.dostv.ph and follow our social media accounts. Abangan din ang update sa lagay ng panahon mula sa DOST Pag-asa tuwing alas 5 ng umaga at alas 5 ng hapon. Always remember, in progress, science is the key. Kaya sabay-sabay tayong makiisa at gamitin ang siyensya. Kami ang DOSTV, the program that delivers science for the people.